Dito sa bayan ng Arayat, Pampanga, mahigpit na ipinapatupad ang mandatory use of helmet alinsunod sa Republic Act 10054 o ang Motorcycle Helmet Act of 2009. Bagamat existing ng batas, kulang pa rin ito sa implementasyon. Sa pagsisimula ng buwan ng Pebrero, opisyal na inanunsyo ng pamahalang bayan ng Arayat sa kanilang social media page ang mas mahigpit na pagpapatupad ng ordinansa na umani ng samut-saring reaksyon mula sa netizens. Sa panayam ng CLTV 36 News kay Arayat Mayor Jeff Loris, ipinaliwanag niya ang batayan ng naturang hakbang. Strictly implement yun dahil may batas tayo at mandatory helmet use sa Republic Act number 10054, no? An act of mandating the use of motorcycle helmet by riders and passengers and providing penalties for violations thereof. Sa 2009 po to, no? So tayo po binigyan tayo ng upaya ng batas na mag-implement ng mga ganito, no? Marami na tayong batas, pero kailangan lang natin ng political will at implementation. Sa ilalim ng batas, obligadong magsuot ng standard protective helmet ang lahat ng motorcycle riders at kanilang angkas kapag bumabaybay sa mga pampubliko at pangunahing kalsada. Ayon sa LGU, nakatuon ang pagpapatupad sa provincial at national highways at hindi sa mga barangay road o panloob na ruta tulad ng palengke. Pabor po ako sa helmet. Kasi po, dagdag kaligtasan po sa mga nagmumotor po. Oo naman, pabor ako. For safety. Marami mga batang maharurot sa daan. At least, may safety sa katawan. Dito sa Arayat yung pag-helmet na pabor naman po dahil marami naman pong nagiging safety cost yung helmet natin dito sa Arayat. Isa rin sa mga isyong lumutang online ang pangamba ng ilan na maaaring magamit ang helmet para maitago ang pagkakakilanlan sa mga krimen gaya ng riding in tandem incidents. May chance po naman na hindi naman pumapabor dahil dumarami po yung hold-upan dito sa bayan. So meron tayong police visibility naman. Nagki-checkpoint naman ng mga police natin. Pero dahil hindi naman sapat ang ating mga kapulisan, dahil ang populasyon ng bayan ng Arayat is almost 150,000, 30 barangays. So ibig sabihin, hindi naman sapat ang 80 na police para i-monitor lahat yung ating mga 30 barangay na yan. Ayon sa alkalde, hiwalay na usapin ang pagsusuot ng helmet at ang pagpapanatili ng seguridad. Mahalaga pa rin aniya ang aktibong partisipasyon ng mga barangay at pagkikipagtulungan ng komunidad sa mga kinauukulan upang maiwasan ang krimen. Dagdag pa ni Loris, may mga pagkakataong may nahuhuling suspect ngunit hindi natutuloy ang kaso dahil walang formal na reklamong naihahain. Marami na po tayong nahuli ng mga nagnanakaw ng mga motor, mga robbery, hold-upan. Marami na po. Ang problema ho lang natin dito, hindi po nagpapile ng kaso ang mga complainant. Complain ng complain. So ngayon, ang gagawin nila, hindi naman pwede magkaroon ng illegal detention yung mga pulis. Kailangan nila mag-file po tayo ng kaso. Samantala, pagdating naman sa multa, may nakatakdang bayarin para sa mga lalabag. 200 sa unang offense, 500 sa susunod na pagkakahuli at aabot naman sa 800 ang ikatlong offense. Tiniyak naman ng alkalde na walang sino man ang dapat ma-exempt sa pagpapatupad ng batas. Wala naman sila sinasanto dapat no? Wala silang pinipili. Kaya nga ako, lagi ko binibilin, no? Sa ating mga kawani ng gobyerno, no, na pag kahit traffic enforcer kasama mo sa katrabaho sa munisipyo, hulihin mo pa rin pag wala silang nasa violation sila at huwag nila gagamitin yung pangalan ko. Kailangan sa kanila makikita pa lang ang disiplina dito pa lang sa munisipyo, pero pulis pa rin ang nanguhuli. Katulong lang natin yung mga traffic enforcer natin. Patuloy din ang panawagan ng Arayat LGU na sumunod sa mga umiiral na batas. Tulungan niyo po ako, hindi naman po namin kayo kayang bantayan 24/7. Pero ang kailangan ko lang po sa inyo, kooperasyon, disiplina lang po sa bayan ng Arayat. Aisel Fernando, CLTV 36 News.